Pinag-iingat ngayon ng kapulisan ang mga mamimili sa Baratillo at food strip ng Dagupan City laban sa mga bandurukot. Ayon kay PNP Dagupan Chief Police Lieutenant Colonel Brandon Paliso, 3 individual na umano ang kanilang nahuli sa modus ng pagnanakaw sa nasabing lugar. Lahat umano ng nahuli pawang mga minor de edad pa. Mayroon po tayong mga nahuli na minors dyan dahil sila po talaga yung minsan ay gumagawa ng mga ganyang bagay. So tina-turn over naman po namin sila sa DSWD. Pinapatawag namin yung kanilang mga magulang, pinagsasabihan na kung maaari, bantayan nila yung mga kanilang anak na huwag ma-involve sa anumang klase ng ganitong klase ng insidente, no? Ng pagdurukot, gano'n. So, sinasabi namin sa kanila yung magiging kaso, if ever man qualified na yung mga anak nila na kakasuhan. Pagpatak ng alas 4 ng hapon, mahigpit ang pagpapatrolya ng mga pulis dahil sa dagsa ng mga estudyante sa lugar. Samantala, na-turn over naman sa Women's Desk Protection Desk ang mga nahuling minor de edad. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.